Wow!
Wow. Palau. Bayang.
Tapos ay dyan, po yung kabataan kasi naturuman kung gusto lang kaibigan naman
Wow. Boy. Yo. Ayun na, ang halato kung ano ang mangyari. Ano, iba lang ano. Iba ng tao magkat mo. Ano ba yan? Sir, yayo. Loko. Ba? Ang malang wala. Babalo.
Walang at isin din, may tapang delikada. Siyempre, gulay. Kuwaba. May
sigarilyo! Tay! Tay! Di ba sigarilyo? Tado ka niyo. Kamu mo.
Ano kung muna babasa pag nagkagawa na lang ba kita po mo
Mapangalan ako. Na bumas. Ahoy.
Hey! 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 Hey!
Joseph. Joseph.
Kita hindi
Saan ka mga? Saan ka po?
Oo nga, eh.
pa kami bigyan. Pagban.
Hanggang pwede.
konti na ano, sisira niya.
Ganyan, manong?
Oh, si
Ha? Ano yun?
Wow.